Sa katawa lang to. Nagigising na po namin. Yan ang mga nila. Alam mo sa exercise ko na okay na. Kung di ka pa makita, kung di ka pa makita, manipa ako. Kaya nakamadakta ka pa. Hi guys! Welcome to my Cameroon. Tagay na, B! Makatagal naman ka. Doon nagbabaga Katamad naman kasi uminom. Hi vlogs! Welcome to my guys. Ito nga po pala si Larva. Kaya mababandagan pa yung larva. Si Cameroon. Tapat mo. Cameroon. Pwede pa ikaw. Ito, person mo. Pwede ganda yan. Sila mga person na yan, Cameroon. Ayan. Sa kabila mo. Hello po, in-order niya po yung icon ko. Okay lang, may po. Sakit naman. Okay lang yun, B. Parang tasang ka ito, makaparaw na lang po ito. Kapalang ano din. Pangalan lang para sa kaniman. Kapalang pakipalo na lang ako. Walang yellow yun, di ba? Kitang-kita ko kapalang ganito siguro sa kanila. Ano ba dapat? Kakatawa lang po kami. Nag-birthday kasi. Ilan yan? Pero gusto mo ibang ulo. 2.25 sa akin. Gusto ko ibang ulo. Hindi ko 25. Ulo ng LG. Gusto ko yung ulo niya. Guys, Ay, kasi ay, nakaka. Maligo tayo dito. Sa bike na, diba? Saan tayo magdadagat? Puta ka hello, guys. Ate mo, guys. Mag-aaway na lang kanya, ate. May kita sa vlog ko yung puro mukha ko. Dance. Magdadagat tayo, mag-aaway na lang kayo. Lulunurin kita sa dagat. Ano ka magpiling na dito ka po? Oo. Huwag kang piling pa. Ala? Huwag kang piling na tubig. Pipis ka tayo. Ama ka nakakabidyo kuya, tagay mo rin, di ba? Tinigidyo ako nakawa. Piling na tubig ka. Ayoko gago. Alam mo, piling ko yung gigat eh. Okay na ako. Tungla ka na. Totoo ako nalalay sa mga. Yan yung gusto mo. Ano sa na? Hindi ako masaya, di ba? Okay, mama. Okay, mama. Parang sa ako yung mama mo. Ay, niya. Every time ko rin yung gusto mo. Ama ko nakakablog muna. off ko na. Off ko na to. Off ko na. Opo na yan. Off. Stop na po kasi. Ano na. Pahinga na po.